Dati ay na-stroke. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilohero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilohero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakadeferensya siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niyo yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko, Pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey.
Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba po kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so, Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so, talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Ako po pala si Violeta Bunga, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay.
ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi nung last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. sabi- Urinalysis. Oo. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta Oo. dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produktong natatangi na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect Sabi ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Mega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi nung last year pumunta sila dito. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood.
Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result po sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Kreya niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng kreya ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-kreya naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang, 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye.
Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagkakabuli ako, nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilohero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing 4 na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko, diabetic ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunan ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take kang bulong 2 semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Osmega 1 multi-5 mega Tinawan ako kay Maray na nakapag-basketball na ako niyan, nakakaregos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na spans kan mga vitamins yan. Tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyaw sa grupo ninda na nagtaw sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana, dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta kay Maray na yun, uga naman sa mga bulong. Kumbaga sa sabayan ta na sana, mati kita kang bulong, sabayan ta man sa taas, sa Manladyo, kita maray pa. Isa na tabi. Ako si Junior Napoles na taga Albang Puro Tudor na Albay. Naganda ko dili kidok ta may kamatian ako sa kidney stone. Tapos sinubukan ko ading Miracle Health Corporation ito Amazing 4 na try ko na marayon, nakabulong talaga. Kaya imbitan ko man kamo na testingin man yung ading produkto sa ading Miracle Health. Saka po sa kidney, saka yung gallbladder, saka yung dalawa po ng ihi, yung nakakapit pa ako ng magandang digdi. Mga 10 days lang na yung sa catheter. After kang pag-try po din Amazing. Kaya nga na po, nagalumulin ako dito na yung parang tibag kinayo pa ibang natuturan ng mga bato-bato hindi pa naali. Tuloy yan ang mali. Kang rin po, sir, so inot na pag-take in Amazing 4. Nung nasa October, siguro mga pizza 3 yata yun ako nagparito. Sabi ko, mag-testingin man yun, tangan yung maniwala ko. Ako, maray talaga so result sa akin sa ating gulong na yan. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Acetong, isa pong distributor ng Paangruhan. Ang sa based on my experience po sa Pamilya Med, ini po mga product. Primero po ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, Amazing Juice.
Hindi ko initing anong capsule. Kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Ininom na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit. Ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound. Pinacheck ko kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ano ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya yung itong Amazing Juice talagang miracle talaga siya. Tapos sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo nag-crack, may crack siya, date lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, may gawan. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Dinakrak. Tapos nung sabi ni Doc, ito itry mo para gumaling ka. Yun nga, ito nga. Dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi ng doktor, dalhin sa BRCTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try na to. Ito lang, 3. Millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, 3. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi nasaktan niya, yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Pulo siya lahat siya bilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo pag-inumin. Ginawa niya, ininom itong 3. Pinainom ko siya ng Cerelac in the morning with warm water. Pakainom niya, after mga 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Kasi kung di ka nakaihi, mamayang hapon, napadialis ka na namin. Hindi natakot siya. Di mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun. Nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman ako papadala ng BRTTH. Kasi parang okay na yung katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantaya. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9. Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi ako, pinapainom ko siya ng kay Doc Petito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, nakakonfine siya sa BRTTH dahil gusto lang namin masigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandoon siya ngayon, kasi ito nga, dininan ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor.
Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka daw doon. Kahapon, din nagpunta ako doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kami Tapos- mga missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Wala Daw, pa kasi isang ito buwan. nga. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga kain, as ano pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya Bawal sumuka ng suka. Kaya Bawal tinakbo yung namin Sprite. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Doc, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka ako, ang creatinine niya. Hindi na nga niya. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi nasuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, bawal na siya. Tapos nung sabi ng hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Ano gagawin sa gamot? Lang daw niya makita. Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa kami pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang, yun naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Ito sinabi, from 1.5, naging normal na kape. sabi ko Yan nga, ang kami iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi ko doon kasi ako kahapon, sinama. sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang ipinakitang result, Yung dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Doc, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya, di inintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema, okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan lang siya ng dahil doon sa mga kinain niya. Pero ngayon, for starving siya. Mas makakalabas. Pero walang dialysis na nangyari. Kaya, sabi ng mga kapatid ko, thank you God at thank you daw Dr. Dito. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Basaytong, isa pong distributor ng Pangkuhan. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak at nangangamba sila baka madala sa ospital. At ang ginawa niya kasi siya ay nirefer ng isa rin kapitbahay dito sa amin. Ang ginawa ko po kasi kulang po yung budget, pinainom ko ng Mega 1. I think 4 na kapsula isang araw, ano? So, tulong kapsula lang. Aga o tubanggi. Ngunyan sa pag-inom niya po ng ating Mega 1, pirang aldaw o linggo, Mga 2 weeks, naka-recover na siya. 2 weeks lang naka-recover na. So dahil na po siyang ininom na iba, Mega 1 lang. Oo. So ngayon po pag may pera kayo, umiinom pa rin Oo, para continue. prevention. So praise God, talagang very powerful ang ating Mega 1 from Florida, USA na tinaw sa atin ng dakilang Panginoong Hesus. Ngayon, nakwento mo naman, bumalik ka ulit dito kasi yung apo mo, Naginam kay Macy Juice. sabi mo, galing na sa mga hospital, doktor, ilang doktor na hospital lahat ang tulong doktor. Kasi nagpara ang problema, sobrang sipon, abo, nakainom na mga bulong for 6 months hindi gumaling. Dahil may siya dok nag 6 months. Mga perang kulang. So mga antibiotic lang natin. Antibiotics, pinainom mga antibiotics at ibang gamot. Salbutamol, cetirizine. Sa tulong doktor na yun, mga porres, ilang buwan siyang uminom ng mga synthetic drugs o sa doktor mo, Mga perang 1 kulang. week ang sa kuya kan doktor. Pero Hindi, doon sa isang doktor, 1 week. Oo. Tapos, another naman nagpa-check up naman ako today naman na naray,
lipat naman ako tapos try ko siya kung Dahil mo na pagsabihin tabi ang doktor at saka ospital. Ayun po. O, ninipat mo uli. Hindi pa rin narahay. Ninipat mo uli. Oo. So, nakatulo kayong consultation bago dito sa kuya. So, simula na siya para abo, sipon, perang linggo o buwan siya nagparaabo sipon na hindi gumagaling. Kaluido. Mga perangan eh. Mga magsi 6 months nga. O, 6 months. Pero, Ang sinasabi ko sa inyo, 6 months na ang abo, sipon, hindi gumagaling. Saka kayo pumunta sa akin. nag-try Nung ako. pumunta ka sa akin, Amazing ang Juice. trinay mo lang, Amazing Juice at saka Miracle C. Amazing Juice, Miracle C, ang pinainom mo lang. Ilang araw, ilang linggo, nakita mong may kagalingan yung apo mo. Naubos so sarong box. Sarong box? Mega Mira- amazing juice. Amazing Juice, Tapos sarong arugani dok. sarong blister. Oo, yun. So, more or less, isang linggo lang. Oo, sabay-sabay ko ito. So, isang linggo, ano na nangyari doon sa anak mo? siya, Naka-recover na. niya. So, in 2 weeks, totally nawala na. Oo, dahil na siyang abo mo niya. Wala nang abo talaga. So, praise God. Magpasalamat tayo sa dakilang Panginoon Hesus Ako Kristo. medyo mag-irari ako na amazing juice. Siyempre, Kaya kasi ako- doon gumaling siya- ang apo mo, natulungan ang apo mo, ay kailangan, kaysa sabi nga natin, gumaling ka na, bakit mo hihinto? Ayun. Huwag mong putulin, mag-maintenance na lang tayo. So yan tabi, ano masabi mo sa ating mga amazing Ako Diyos? na, napasalamat ko sa imo do sarong pa by way man na nagtao di sa ko yung tao Mm. na naturuan ako na dili narahay so ako puso makuapo ko. So magpasalamat tayo kay Lord na natulungan kayo, ang asawa mo, ang iyong anak, at marami ka na rin na mga nirefer dito, nirecommend mo na si mama mo, si Francine, sino pa? So lahat po sila natulungan ng ating produkto. So ano masasabi mo sa ating mga nakikinig nanonood ngayon? Hindi, ano masasabi? Re-recommenda mo ba ang ating mga produkto sa kanila? Lalong-lalo may mga karamdaman. Iyo. Turo ko di sa imo na maray na bulong, maray ta para sa kuya na matiyan ko man ang karahayan talaga ta. Na-experience ko man ang pagmati ko kang so Ikaw umiinom ka na rin? Opo, Dok. Okay. Talagang nagsabay-sabay kami ni Ago. Ikaw ano man ang health concern mo? May ano ako, heart enlargement. May heart enlargement ka. Tamang-tama yung ating mga produkto. So high blood ko, nawara. Okay, So, gumaling ka rin. palpitation. Palpitation mo, okay na rin. Normal ka na rin, hindi ka na ako. nagpapalpitate. So, yan po mga minamahal kong kababayan na ito po ay isang pagpatunay ng ating mga produkto talagang nakakatulong para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Ang kailangan natin, sabi nga, there's no harm in trying than none at all. Parati tayong manalig sa dakilang Panginoong Hesus. Pagdasal natin, bago tayo uminom nito at maniwala po kayo, sa ako po naniniwala na malaki po, hindi ko masabing 100%, pero malaki po ang magagawa nito para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. So maraming salamat, Madam. Congratulations. Tapos, nag-recommend sa Codigdio si, Manay Silya, so kataning may si Silya de Belen. So Yan. congratulations din, Manay Silya de Belen, Yan ang dahil sa Dahil sa sa iya. imo, Ako naging instrumento ka ni Lord para matulungan itong ating kababayan na gumaling siya, gumaling asawa niya, gumaling yung apo niya, at marami na rin natulungan ng ating mga produkto na galing sa Amerika. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and always pray to the Lord Jesus Christ. Thank you, Amen. Lord. Diyos maray na aldaw, mga tugang kong minamahal, andito po si Mrs. Salvacion Villa ng Legazpi City. Siya po ay nagdigdig ang mga nakaaging linggo dahil sa may problema po yung sa iyang agong na nagparakulog ang tulak. Hello everyone! Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran Program, KKK po. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann,
Bitito Vincena. So, magandang hapon, maulan na hapon po sa inyong lahat. Ayan, sa mga nakaantabay na po sa programa ni Doc Joey Bitito, of course, sa mga nakikinig po sa kanilang tahanan, ayan, sa radyo, sa pamamagitan po ng DCGB News Online. Okay, so magandang hapon po again sa inyong lahat. Ayan, so tutok lang po sa samuyang programa hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so ang ating office po Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay, so for now, ako po yung makakasama ninyo this evening. Okay, so good news, this coming August po, may makakasama tayong bagong anchor ng Miracle Health Corporation. Siya po si Miss Angel. Kaya abangan po natin siya this coming August. Ayan, so siya po ay nag-start na mag-work dito sa Miracle Health Corporation. Ayan, so welcome po natin si Miss Angel. Ayan, kaya abang tayo at mapapakinggan din po natin siya this coming August. Okay, so Monday to Saturday po ang aming office dito sa Legazpi. We're in sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, pwede po natin siyang i-contact sa kanyang mga official contact number. Yan sa Smart. We have 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay, so abang tayo Monday to Saturday po, except Wednesday, ang ating programa po from 5:30 to 6:30 in the evening, and pag Sunday naman po from 9:30 to 11 a.m. So again, ang ating office Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So meron din tayo mga pages na pwede nyo pong i-follow para po ay updated tayo sa mga ina-upload po namin. So dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito, dito naman po about sa kalusugan, kabuhayan at kaunlaran program, which is KKK. So dito naman po mapapakinggan natin more on sa about sa health po natin, kung paano po natin maiiwasan at kumbaga malunasan ng iba't ibang uri po ng karamdaman. So pwede din po natin i-follow ang kanyang Facebook account po ni Doc Joey. Ayan, hanapin lamang po natin ang Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So yan po yung kanyang official Facebook account. So yung mga pages natin, Doc Joey Bitito page, and meron tayong DJB Transient. Yun naman po ay yung mga gustong mag-rent, mag-transient. Ayan, so this coming August, ayan, so punong-puno naman tayo dito sa ating building. Marami yung mga nagpa-reserve sa atin. Ayan, so mga malalayong lugar. Ayan, so marami po ang magre-review sa iba't ibang kurso po. Ayan, so napili yung ating building. So, pwede din po natin hanapin, i-subscribe po natin ang YouTube channel ni Doc Joey Bitito channel. Ayan, so hanapin lamang po natin sa YouTube at i-click po natin ang playlist. Ayan, so naka-upload po dyan yung mga iba't ibang uri po ng mga testimonials. Ayan, so yung mga testimonials naman po ang naka-upload po dyan sa YouTube channel ni Doc Joey Bitito channel. Ayan, so tomorrow, ayan, may mga i-upload po si Miss Angel dyan po sa YouTube natin, yung mga ibang testimonials po natin. Ayan, so thanks to God kasi may kasama na tayo dito. Ayan, so talagang 'di ba, kahit minsan, ayan, talagang hindi nyo maintindihan si Miss Len kasi kung saan-saan nakakapunta. 'Di ba? Kasi nga, ayan, solo era talaga si Miss Len. But for now, ayan, may kasama na tayo dito. Ayan, so nandiyan na si Miss Angel. Ayan, ito po ay nag-graduate sa BU
Ayan, cum laude. Ayan, kaya ayan, congratulations at napakagaling ni Miss Angel, 'di ba? So, graduate siya na cum laude. Ayan, so kaya kinuha siya ni Doc Joey. Ano? So, magaling talagang pumili si Doc Joey. Ayan, so ayun. So, meron din tayong Instagram. Ayan, so hanapin lang po natin ang Joey Bibon Bitit. Of course, meron tayong resort. Ayan, yung Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Porokwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Which is, nakitang-kita po yung Mayon Volcano. Ayan, so sa mga naghahanap po ng venue for seminars, team buildings, conference, wedding, or ano man po yung okasyon na darating po sa atin. Ayan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Yung page po dyan, Dorotea Resort and Spa. Of course, ang contact number ni Doc Joey, yan. So, siya po yung may-ari ng Dorotea Resort and Spa. Yan, so, sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Yan. So, good news po sa inyong lahat. Ayan, kaya antabay lamang po tayo sa programa ni Doc Joey. Ayan, so, malapit na diba ang December? Ayan, so magkakaroon po ng mga raffle. Ayan, kaya abang lang tayo at i-announce po yan ni Doc Joey this coming July 19. Ayan, so ano kaya? Ayan, so last year, diba, nagpa-contest siya sa Malunggay, almost 50,000 yung ano niya, pa-premyo sa magtanim ng malunggay. Baka this coming December, ano, may manalo din ng 50,000 sa mga raffle natin sa ating mga ano yan, products. Yan, kaya swerte yung mga nagpo-purchase, of course, nagre-refer ng mga client po natin. Kaya ayan, antabay lamang tayo sa programa ni Doc Joey. Kaya ayan, baka kayo na yung next din na manalo, 'di ba? So marami tayong pwedeng pagkakitaan, marami kayong pwedeng matutunan about sa mga products po ni Doc Joey. And ngayon, medyo malayo-layo pa naman po yung oras natin, kaya pwede tayong discuss about po sa mga products. Bakit po si Doc Joey going 71? Ayan, yung kanina nagtitinda ng taho. Ayan, so inimbitahan ni Doc Joey this coming August 19. Ayan, so kasi mamimigay po si Doc Joey ng food packs. Ayan, sa mga senior. Ayan, kasi po, instead na po siya ay maghahanda. Ayan, so gusto niya po magbigay handog na lang po sa mga tao na kulang po yung financial, kulang yung mga kinakain. Ayan, so kaya magbibigay si Doc Joey ng mga food packs. Ayan, so nagpabili siya ng 50 sacks na palay. Ayan, ngayon po ay rice na. Ayan, so pinaano na niya. Diba? So mamimigay po siya this coming birthday po niya. Kaya yan, antabay lamang tayo sa programa ni Doc Joey. So again, ang ating products po is Amazing 4. Ano nga ba si Amazing 4? At bakit po marami tayong nalulunasan at marami yung nag-a-avail ng ating mga produkto. Ayan, so ano ba yung Amazing 4? So ang Amazing 4 po, 4 na kapsula po yan. Ayan, kung napapakinggan natin lagi or nakikita nyo sa aming live streaming, ito po yung Amazing 4 natin. We have Miracle C, Mega A Multi-5, and si Mega 1 capsule. So 4 na kapsula, pero marami tayong nalulunasan sa iba't ibang uri na karamdaman. Basta wag lang po yung kumbaga late na. 'Di ba? Yung kumbaga yung sakit talagang grabe na kasi hindi din po tayo nagbibigay ng kumbaga himala. Yan, basta kumbaga hindi pa late stage. Ayan, pwede pa natin matulungan. Pero kung huling-huli na at hinuli mo si Doc Joey talagang ayan, wag na tayo masyadong mag-expect kasi hindi din tayo Diyos. Ayan, so lahat po dadaan tayo sa proseso. Katulad kahapon, 'di ba? Marami lang taon na yung sakit po niya. Ayan, so hindi na kinakaya ng Amazing products. Wag po natin na kumbaga ay yung ano natin, parang yung decision natin parang iba na. 'Di ba? Na nagbibigay na tayo ng negative, 'di ba? So hindi po kasi late na din na ikaw nagpa-consult. Ayan. So kung maaga, yan, maaga din po natin malulunasan. Sabi ko nga,
mas maganda po na makapagpakonsulta tayo ng maaga habang kumbaga nararamdaman pa lang yung konting sakit, ay mas maganda po ay humihingi na tayo ng advice like kay Doc Joey or kung saan man po ninyo gusto, 'di ba? At least so hindi pa masyadong lumulubha ang ating health concern, hindi din po masyadong malala yung ating gagastusin, 'di ba? So ang ating products is Amazing 4, Miracle C, Mega A, Multi-5, and si Mega 1 capsule. So, ang ating products po is since 2008 pa. Ayan, ang ating company po ay Miracle Health Corporation. So, kilala nyo ba yung founder ng Miracle Health? Ayan, si Doc Joey Bitito. Ayan, si Jose Doc Joey Bibon Bitito. Ayan po, siya po yung ating founder. So, ang ating products po is Amazing 4. Ayan, so ang Amazing 4 is gawa po ito sa Florida, USA. Ayan, so sa US po, galing yung ating mga produkto. Ayan, so ang unahin natin si Mega A capsule. Ano nga ba si Mega A capsule? So, si Mega A capsule, ito po ay binubuo yan ng 5 klase pong mga potent berries. Ayan, so mga prutas. Ayan, so nandyan po si acai berries, si pomegranate, si blueberry, si cranberry, at si elderberry. Ayan, so 5 klaseng mga mga potent berries na loaded po sa antioxidants. Ayan, so panlinis ng mga basura na meron po sa ating loob ng katawan. Ayan, so ang role ni Mega A para linisin yung mga basura na meron po sa loob ng katawan po natin. So, marami tayo natutulungan sa may mga katarata at cancer. Ayan, so si Tatay Alfredo Dr. Dadia, ayan, so nag-avail naman po kahapon. Ayan, so yung anak nag-avail kahapon kasi ito po ay natulungan natin dati na due for operation po sa katarata. Ayan, so marami din tayo mga due for operation sa katarata. Ayan, si Nanay Lilia Batalier, ayan, from Bahakay also. Ayan. So, ngayon, nag-stay na sila dito sa Daraga. Ayan. So, kahapon nag-avail din po ng Mega 1 and Amazing Coffee Mix. So, ang ating Mega A, ito po ay mga pagkain. So, super fruits. Ayan. So, ito din po ay mabuti para sa may mga arthritis. Ayan. So, pagpababa ng timbang. Ayan. Sa mga obese. Ayan. Katulad ng anak ni Nanay kahapon, si Angelo. Ayan, so ito po ay talagang overweight. Ayan, talagang, ayan, so 20 years old pa lang, pero I think yung timbang po niya is almost 90 kilos. Ayan, so talagang grabe po yung timbang. So, kasi kapag kakain daw, ayan, nakahiga, kumakain, so wala na masyadong exercise. So, dito sa atin, almost 1 month pa lang, going 1 month, na pag-take ng ating product. So, sabi ko kahapon kay Nanay, kung kamusta yung anak po niya. Kung may improvement na within 15 days na pag-take ng Amazing 4, sabi naman ni Nanay, ay maganda. Kasi nga, within 15 days, ay may nakita silang improvement. Kaya po, ayun, bumalik kahapon at ayan, tuwang-tuwa at nag-message pa sa atin kasi binigyan natin ng juice and yung ating siopaw. Ayan, so gusto pa nga sana magpaluto kasi kulang daw. So, kinukontrol ni Nanay. Ayan, so yung dati, mahilig sa mga drinks na mga dikulay. So, ngayon ay iniinom po niya is Amazing Juice with collagen na lang. Ayan, so yan na lang yung iniinom po niya. Yan, so nakakatulong din po siya sa may mga mataas ang cholesterol, blood sugar, blood pressure, and sa may mga prostate problem, and UTI and kidney failure. So, ngayon, marami din tayong mga pasyente na nagda-dialysis, yung mga mataas ang creatinine. Ayan, so isa din po yan sa makakaluna si Mega A capsule. Of course, ayan, so detoxification. Ayan, so nabanggit ko kanina, siya po ay pang linis. Okay? So, pinipigilan ang cancer. Ayan, kaya marami tayo may mga cancer. It's prostate cancer, breast cancer, yan, ovary, yan. So, iba't ibang uri po ng cancer. Yan. So, ito din po ay nagpapababa ng presyon ng dugo. Ayan, sa may mga maintenance. Ayan, tayo po ba ay nakamonitor sa ating creatinine, sa ating kidney. Yan, so baka mamamalayan po natin masyado ng mataas yung ating kriya. Kaya po yung mga nagme-maintenance,
sana po every 3 months, yan, so naka-monitor tayo, nagpapa-test tayo para updated tayo. Baka makagaya tayo kay Nanay Magdalena Liagas, yan, so biglaan, 'di ba? So sinabihan na siya ng doktor niya na ito'y nakakapagpataas sa kanyang creatinine. Pero bakit binigay pa natin kay nanay? So kaya napunta siya dito sa atin kasi humingi po siya ng advice. So ngayon, tuwang-tuwa po siya dahil bumaba na po yung kanyang creatinine. Ayan, so pinipigilan ang sakit sa puso. Ayan, sa may mga heart failure, malaking tulong po si Mega A capsule. Then, nagpapabuti po sa kalusugan ng isip. Ayan, sa may mga problema po sa brain. Ayan, so nakakatulong po siya. Yung ating natulungan po sa Magallanes Sorsogon na may problema po sa brain na almost po nabugbog sa antibiotics. Ayan, so na ngayon po ay 14 years old na siya at nakakapag-aral na po siya. At nakikilala na niya yung kanyang mga magulang. Kasi dati halos hindi na, di ba? So, ayan, pinipigilan ang mga cavity, binabawasan ang pamamaga, ayan, sa may mga nagmamanas na dahil po sa kidney failure or sakit sa puso. So, pinapaginhawa ang sipon at trangkaso. So, yan po yung overall health benefits na pwede po natin makuha kay Mega E capsule. Next, proceed na tayo kay Multi-5 capsule. Ano naman po si Multi-5 capsule? So, si Multi-5 capsule naman po ay ito naman po ay binubuo ng 5 klase naman pong mga mushroom. Ayan, kaya tatandaan natin kapag mga mushroom, yan po may mga, kapag Multi-5, more on siya mga mushroom. Kapag Mega E, more on siya mga berries. Ayan, so ito naman po si Multi-5, ang role naman po niya sa buhay natin ay palakasin ang ating immune system. Kaya po sa may mga autoimmune disease, yan, so malaki po yung maitutulong ni Multi-5 capsule. Of course, ngayon, 'di ba? Uulan, iinit, uulan. So kapag mahina po ang immune system natin, mabilis tayong kapitan ng mga ubo, sipon at trangkaso. Pero since na may panlaban tayo, ay malaki yung maitutulong po ni Multi-5 capsule. So si Multi-5, ang ingredients po niya is si maitake, si reishi, si agaricus blacei, at si cordyceps. Ayan, so yan po yung overall ingredients. And of course, nakakatulong po ito sa may mga diabetes, may mga bukol, may cancer, nahihirapan po mag-vowel, sa may mga arthritis. Ayan, so makakatulong po si Multi-5 capsule. Of course, mayroon din po siyang anti-aging properties. Yan, sa mga na-stress, yan, nakakapagbawas din po ng stress si Multi-5 capsule. Next, si Miracle C. Yan, so medyo malapit na yung oras natin, kaya medyo mabilis-bilis na natin. Though, si Miracle C naman po, ito naman po ay 5 different advanced form of vitamin C. So, mga vitamins naman po. At ang vitamins natin, kakaiba po siya. Kasi 5 klase po siyang mga vitamin C. Kahit bata, matatanda, magaling na magaling po ang ating vitamin C. So, ang ating capsule po is all natural. Katulad ng vitamin C natin, ay meron po siyang neutral pH. So, kahit po tayo may mga problema sa acid reflux, tayo po ay may problema sa stomach pain, walang problema si Miracle C. Although makakatulong pa na maibsan ang sakit ng ating tiyan, 'di ba? So mayaman siya sa vitamin C. Kahit bata, yan pwede natin painumin kasi tatanggalin lang po natin siya sa kapsula. Ayan. So kasi tayo bilang isang tao po, wala tayong kakayahan na mag-produce ng vitamin C. So, saan ako pwede kumuha, Miss Len, para masustain ko ang vitamin C? Maibigay ko yung pangangailangan ng ating katawan. So, kukuha po tayo niyan sa mga gulay at prutas. Ang tanong, tayo ba'y nakakakain ng mga gulay at prutas everyday? So, halos hindi. Dahil nga sa taas ng bilihin and of course, mga loaded na sa spray, 'di ba? So, ang overall health benefits na pwede natin makuha kay Miracle C, and so ito po ay napakabuti po sa ating kalusugan, sa ating puso, and then nakakatulong din po siya sa mata. Yan, sa mga nanlalabo na ang mata, makakatulong po si Miracle C. And of course, loaded din po siya sa antioxidants. Yan, so pinipigilan ang sakit sa puso. Marami na tayo natulungan
na may mga problema po sa heart failure. So, pinipigilan ang diabetes. Yan. So, labanan ang cancer. Of course, yan, sabi ko kanina, may neutral pH po siya. So, lumalaban po sa mga pamamaga. Yan. So, mabisa po siya sa may mga ubo, sipon, at trangkaso. So, next, si Amazing 4 na tayo. Amazing 4 na. Yan, para mabuo po ang Amazing 4. Yan, nandyan na si Mega 1 capsule. So, kung kanina, na-discuss ko po si Multi-5, si Mega AN, si Miracle C. Yan po yung tinatawag na Amazing Trio. Yan yung pinakaunang products ng Miracle Health Corporation, si Amazing Trio. Ayan, so 2008 to 2019, Amazing Trio. Then, 2019, nadagdag si Mega 1, kaya naging Amazing 4. So, 4 po siya. Kaya yung mga client po natin na nagtatanong, gusto ko Miss Len, Amazing 4. So, ang Amazing 4 again, 4 na kapsula po siya. Okay? So, si Mega 1, yan ang yung pinaghalong Amazing Trio plus 7 added herbs. Ayan, 7 added herbs na idagdag po dyan. Nandyan si broccoli, si milk thistle, si astragalus, si holy basil, si bitter melon, si turmeric, at si malunggay. Ayan, so, yan po yung nadagdag na 7 added herbs kay Mega 1 capsule. Okay? So, ito ang Mega 1 natin. Ayan, kung tayo po yung walang-wala talagang budget at gusto natin na itry yung ating products like mabisa ito sa may mga high blood, may mga asthma, ayan, dysmenorrhea, ayan, so napakagaling po ni Mega 1 sa may mga sakit sa puso, thyroid problem, ayan, kayang-kaya pa yan sa Mega 1. Pero kung yung sakit natin, may mga cancer na tayo, or kumbaga medyo late na yung ating health concern, ay mas maganda po is Amazing 4 na. Bakit? Para po mas mabilis yung result. Kasi kung tayo, si Mega 1, kasi kung nagme-maintenance tayo, mas magandang i-maintenance si Mega 1 kasi nga po ito ay natural. Okay? So, sa mga karagdagan pang tanong ninyo, pwede po kayong mag-message kay Doc Joey. Ayan, o pwede po kayong mag-message mismo dito sa aming page na Doc Joey Bitito page, or hanapin nyo po ang personal account ni Doc Joey. Ayan, so ang kanyang personal again na accounts, ayan, so Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So ilang minuto na lamang tayo at magtatapos na tayo. So kung kayo po ay may mga question about sa products natin, pwede kayong mag-message sa amin or sa personal account po ni Doc Joey. Ayan, so hanapin niyo lamang po Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Contact number again sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. And take note po sa lahat ng mga nagtitake ng ating products, kung tayo po ay nakaabot na ng 1 month, 2 months, or going 3 months na hindi pa po halos nagiging normal or hindi pa natin sure na okay ang ating health concern or talagang natulungan na kayo ng ating products, mas maganda po ay magpa-examine tayo and balik tayo kay Doc Joey para po humingi tayo ng advice kung ano po yung next na gagawin po natin. Kasi sayang, di ba, nakaabot ka na ng 1 month, 2 months, or going 3 months, ayan na, kumbaga, doon na tayo sa point na talagang makakagraduate na tayo sa Amazing 4, ay mas maganda po ay humingi tayo ng advice kay Doc Joey. Kasi baka later on, halimbawa, okay na ako, hindi na ako bumalik kay Doc Joey, ayan, baka bumalik ka naman sa una, like Amazing 4, na instead, na dun ka na sana kay Mega 1 capsule, okay? So once again, tomorrow po, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation po kay Doc Joey Bitito, okay? So, kaya kung tayo po ay may mga question pa, ayan, so, pwede po kayo mag-message sa amin. Of course, naipadala ko na po pala yung products ni Ma'am Lorna from Piudoran. Ayan, so, kung kayo po ay malalayo, pwede po namin ipadala ang inyong produkto through JNT or LBC. Okay? So, pwede po namin ipadala po yan through JNT or LBC. Kaya po, ayan, kung tayo po ay gusto mag-order at pwede po kayong mag-video call
kay Doc Joey, hanapin nyo lamang po ang kanyang accounts. Ayan. So, or dito mismo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Okay? So, tomorrow magsama-sama tayo from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Of course, ingat-ingat po ang lahat. Ayan, so dahil po may tayo may bagyo, 'di ba? So, medyo maulan po yung panahon natin. Kaya ingat-ingat. Kung wala na tayong gagawin, mas maganda po magstay na lang tayo sa bahay. And of course, mag-ingat po sa ang lahat, lalo na po sa mga nagda-drive. Yan, so wag tayo magmadali kasi makakarating din tayo sa lugar na kung saan tayo pupunta. Huwag tayong talagang, kumbaga, may-ari na tayo ng kalye, di ba? So, ayun, maraming salamat po. 6:30 na. Ayan, so my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pinsene. This has been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran Program.